morning. Si Josh. Coffee. Say hi naman. Na ano, masira game ko, kaya bye-bye. Urong. Scary ba ko? Hindi mas scary para sa akin. Simple master yan. Drinking. Okay, yes. Drinking coffee. Drinking Ako coffee. yung fried chicken. Coffee. Coffee for the night. Ano ba yung ulo mo? Ito, yung ulam. Ah, sakit sa mata! Sakit sa mata! Yan eh. Huwag kasi itikit mo sa ulo mo. Ay! It's coffee, guys. You can find viewers. Isipin ako, ano ako eh. Siya ako. Huwag mo kasi tama. Huwag mo dikit mo ulo mo sa ulo ko. Nasakit ulo ko! Gusto mo yung paa nandito sa taas.
hand it over. Share your coffee. Just it. Ay, this is black coffee. 1,581,80. Want some? Masarap. Masarap ang coffee. Oh, monster siya! Ano yung number? Ano yung number? Batman! Eh. Excuse me. Ingay. I like your shirt. Yes. Yes. What do you call this? This, Ano? this is a batik. Ano? Batik style. Native. What do you call this? Native ano? Favorite style parang ganun. Ano? Tie-dye? Tie-dye style. Bakit na tayo? Ha? Bakit tayo? August daw. Pupunta si Diyos sa August. Vacation. Ha? Yung bakasyon. Si Diyos. Diyos ko yung next month.
Is not good. Bakit? Ito yung gusto. Hindi naglilinis ng aquarium sa labas. Nitrite na. Dami ng tayo. Kailan ba mga ano? Once a week. Okay na. Matagal na ano yun. Once a week. Pero kung hindi ka talaga naglilinis, hindi na mag-text na. Yung iba nga araw-araw. Yung iba, 3 times a week, 2 times a week. Basta once a week, okay na yun, wag na. Huwag ka naman mag-ano yun. Basta malinis mo siya sa loob ng session. Kaya ako malinis, kaya ako na nakakita. Kaya ako na yan, sasayin ko. Naligot ng gas. Kaya ako niligot ko siya, kawawasan ng tubig ko. At ang paglaban na tayo nasa baba. Natagdag na ako niya. Mag-stop ko ako. Tapos lagay mo ng asin. Yung asin kasi pag pag-release yun. Okay, yung ganun. Yung kapwa ko. Para hindi sila magpasakit. Kasi pag nagpasakit, hindi mo na check. Madadamay sa akin. Ito nga, hindi ko pa na
Pag marami sila kasi ano, mabilis pa. Multitudes. Multitudes. Yun nga, yung pet shop. Hindi pwede. Dorsal, caudal. Pag sinabing caudal, buntot. Pag sinabing dorsal, sa likod.
naman siya mga symptoms or signs na kung saan siya, kailangan pa rin po na i-quarantine yung mga isda o i-isolate muna natin. Let's say, within 24 to 48 hours, sigurado natin na walang sakit yung isda na yun bago natin siya i-transfer dun sa ating aquarium. Pangalawa ay yung fish stress. May stress kasi ang ating isda, ililipat-lipat natin ang aquarium. Nakalimutan yung mga pagtagdak ng water change, hindi nakakapagpakain ng maayos, maraming regular bakit may stress ang isda. Mapapansin nyo naman yung stress ng isda kapag mawawalan siya ng ganang kumain, nananamlay, pwede po natin gamitin ang methylene blue as anti-stressant. Pang siya, yung tinatawag na pinipulot yan sa parasite na kung tawagin ay Dactylovirus. Nagdudulot po yan ng contamination at nagdudulot po yan ng hindi magandang kalidad ng tubig. Ano ba ang signs na may fluid? Hindi siya ng isda, namamaga yung kanyang mga masang nakangat. Inakastas niya o ini-escape niya yung sarili niya sa mga objects sa mga aquarium. Pang isang food na gamit ang mga disinfectant. I-disinfect nyo yung mga tools na ginagamit nyo sa mga aquarium. Kagaya ng freezers, yung ginagamit nyo sa aquascape, yung foods, yung ginagamit nyo sa mga kaskas ng salamin para matanggal ang algae, at yung water bar, yung mga fish net nyo, pag i-disinfect yung mga yan, before, after, paano na siya gagamitin? Maraming brands na available sa market, may available silang instructions. Ito po, i-discuss ko po sa inyo, standard po ito. At ito pa po ang brand, sumusunod sa standard na dosage. Standard na dosage po kasi ng methylene blue is 1 teaspoon kada 10 gallons ng tubig. Gagamitin po siya sa hospital, isolation, or quarantine tank. Yung aquarium na nakadedicate lang para sa mga may sakit ng isda, doon lang natin sila gagawin. Hindi po sa main na aquarium. Kung nasaan nandun ang inyong mga halaman, nandun ang inyong mga porcelains, sa filter. Dahil ang methylene blue, makapatay po niyan ang inyong mga halaman. At mapapatay din po niyan, maging ang mga beneficial bacteria na nasa porcelains, na nasa inyong filter. Kaya nga po, dapat sinagawa ang paggagamot using methylene blue sa separate na aquarium. Ito po yung method 1. Kasi meron pa po method 2. I-discuss po yan dito. Mag-prepare na kayo ng 10 gallons na aquarium. Lagyan nyo na yan ng tubig na mineral water o tubig na galing sa inyong o asmol na aalisin na yung tubig. Papakasalan ng anti-chlorine solution. Hintay po muna kayo ng mga 1 hour bago nyo yung mineral water po, meron din po pala yan hindi. Madalas po, mga drinking water na dito. So, kailangan ipokondisyon din po natin. Minix nyo na po siya. Iwasan po natin gumamit ng kamay. Yan po, may mga bacteria po na pwede rin natin yung sa tubig. Pagdating po sa kalusugan ng ating mga alagang hayop, kailangan pagdating tayo kasi buhay ko yung patayan. Kailangan po tayo ng filter na disinfect natin. Halo nyo na po. Tsaka i-introduce yung isda. Huwag nyo siyang gagamitan ng kamay kapag pinilipat nyo. Bakit? Ang isda po kasi meron lang slime or natural protective gear sa kanyang balat. Kapag nakalaman po yan, Hindi mo siya ano. so, gamit po kayo ng fishnet na disinfect nyo na lalagyan nyo po siya ng sponge filter para nakakakinan pa rin yung tubig para magkaroon po siya ng dissolved oxygen na kailangan ng isda. Mag-a-apply po siya as mechanical filtration para filter na rin po yung mga debris. Pag nagpapakain po kayo ng isda sa hospital pa, tamang pagkain para mo sa isda, para mas lumanin siya. Kapag may natitirang pagkain, tatanggalin nyo para iwasan compromise yung quality ng tubig. After 4 weeks, tatanggal kayo 25% water change. So yung 1/4 mo, tatanggalin nyo, then papalitan nyo ulit ng chlorinated ng tubig. Isabay na rin po natin yung ating sponge filter, lalo kapag nakita nyo na sobrang dumi na maraming makabara na mga tubig. Bigasan mo na po yung maraming water, kailangan nyo ulit yung air pump. Kailangan po yan 24/7 na nakapag. Siyempre, papakulit nyo po kapag ililinis
sponge filter. Tsaka kayo, mag-burn ulit ng 1 teaspoon sa 10 gallons na aquarium. For 4 days, makapalito ulit ng 50% of tubig, i-release yung sponge filter, methylene group, hanggang sa bumalik yung filter. Kapag nakita na ninyo na kumakain na siya ng maayos, nakakalangoy na ulit siya ng maayos, bigla na ulit siya, hindi na siya nakakita ng mga signs na sinabi sa kanila, then that's the time na ililipat niyo siya sa main aquarium. Again, kapag ililipat siya sa main aquarium, gumamit ng fishnet. Yung mga hospital tank, ilagay niyo lang sa room bed. Huwag niyo po ilalagay sa air condition na room. Meron po tayo tinatawag na heating method. Yun po yung method 2. 5 teaspoons ng methylene blue sa 3 gallons na tubig. Halit na po natin. Tuloy natin siya sa fishnet. Ibig natin siya for 10 seconds. Kapag mag 10 seconds na angat agad sa isda, itatagal sa aquarium. Kapag ginawa niyo po yung method number 2, hindi pa rin siya gumaling, nandun pa rin po yung mga symptoms and signs na may sakit siya, then that's the time na gagawin ko yung method number 1, yung mahabang process. I-announce na natin yung manalo ng upgraded mamang tank. Nakakuha ka F. Ay! Nakakuha ka ng F. Ang sarap. Hello sis, Orphis. Aqua Speed 3-in-1 Aquarium Power Bed. Pwede na siyang water pump with air pump at the same time. So pwede nyo siyang gamitin sa Thank you sis, Orphis. Good evening. Thank you, Mrs. Anton. BG. Magtupi tayo, sis Orbis. Mga ano, nilakain. Bukas plancha naman. Saan ito kay Cynthia? Naiwan. Wag mong pindutin. Parang ka. Question na person mo na. O, di ba? Maaalam mo yan. Huwag mo na po mong pindutin. Check. Pasukan. O, tingin. O, lisuman mo dyan mo. Panikatin natin yan. Pagkakal. I will supporting you. Mag-Orbis in your life simulator. Thanks, Sir Diyos. God bless. Ulit ako nakakabisit, sis Orbis. Hindi natatiming.
Kasi sa sa school, binibigyan siya ng mga ano. Sabi ko, wag mo po. May mga nagbibigay sa kanya ng mga tipakto. Spider. Sabi niya, Mama, kinuha ni teacher yung spider ko. Ay, kala ko. Kinuha daw ni teacher niya. Iwan ko. Kasi sabi ko, bawal yan eh. Klase, bawal. Tsaka bawal may mga laruan sa school. Mintik na nga ako umiyak. Bawal yung magdala sa school. Yes, God bless you too. I will play some of your live stream, Joshua. Before going to bed, I must do that to my friend live stream. So let's okay, Josh, thank you. You're welcome. Thank you for your support. Ah! Dahan-dahan. Nangyari? Ano nangyari, ha? Ah? Dali mo na kaya Dali yung... mo na doon. Kala ko See you later, guys. Kala ko Clear circles. Sinecheck ko yung mga tao. Iikot mo. Para umaba. Yan. Yan. Breather. Breeder pum-pum yan eh. Pum-pum. Chik-chik. Nag-brush ka na doon. Bagkat ng malo. Tama, tsura. Bad way. Bad way. Yan ang hilig bigat. Yan o. Gusto. Tulis naman ako yun. Bad break. Tama. ID. Tama yung ID. Appearance. Release. Tama. Appearance tama. Doon ka na. Luma. Wala pa yun.
Biko? Biko na yun, di ba? Ano ba yan? Tama ID. Natulis ako. Wait. Sakit sa Ano mo kaya yung... Ano?